Hoy! We're back! Ayos. Ayun, maray na pagkamangigirara iliwat. Nagpabalik kita igdi sa tiyang programa dito rin. Yes. Sige. Ngunya na pagkabanggi, uni na ang pigahalat ka sa to yung mga viewers na Tama. dos basabos. Nagahalat ang 33,000 na viewers sa ngunyan. Nag-46 ka sa bago. Nag 46,000. Nagpigahalat din ako si Isay ang miyembro kang saro sa mga Aligi Girls. Una ako, seryoso na to. Wako, papalan. Okay, sige. Sige. Okay, so, nyakan ko niyan si Ate Melds. Sa tuyang mga kaulay. Siya ang area manager Bicol, sa Bicol. Kang ini yung nahihiling po nindong produkto diyo ang Mana Venture Incorporated. So, Ate Melds, maray na pagkabanggi po. Good evening po. Good evening po. Ayan. Salamat, Inod El po. Salamat, Ate Melds, Sa pagbaon ra. Oo, sa araw na kaning oras, na nag-abot ka sa mong imbitasyon. And gusto mo lang pong maaraman, siyempre, ang sa imo, siyempre, ang mga produkto. Araw po kang nadawang mo sa bago na kami po gusto mo pong matabangan si mga araw ganing mga negosyo. Ano po ining mga negosyo? Baka pagpapaputi daw po yan. Actually, ang bagay sa imo. Saka sa imo man. Aba. Inisa kong pang detergent. Ay, tamang-tama. Kabang aldaw, maputi ka na. Sige po. Sige. Ate Melds, saro-saroon tapuan sa imong mga produkto. Okay po. Actually, Hindi mo na. bago pa lang ning luwas na product ninyo yan. Ini yung tulong, ini actually ang bago. Apo. Ini yung haloy na ni. Mhm. Kaya lang sa Bicol, like kami ba masyadong bistado, pero actually ang may sarili, Bicolano. Ah, okay. Sister ko, Mm. bali company mi ang may sarili, Mana Ventures. Proud Bicolano. mi. Yes, proud Bicolano. Kami ang may gibo kani. Actually iniyo pa pig-introduce mo mini yung Kojic, different from Kojic sa market. Mhm. Kasi ini yung iguning vitamin E na pig-combine ni para mas lalong madali ang pagpaputi. Okay. Okay. Maski nga ni oras lang maputi ka Ano na. ba kaya ma'am sa mga papaya soap, lemon? Actually kaya ang papaya kaya exclusive lang, papaya lang sinda. Pag nalapa, mana. Dai. Sorry. Dai actually Nabigla ini pig-create mi niyo. Garo kumbaga nag-level up si product mo. Okay po. From Hiyas papaya, ang hiyas papaya lang. Oo. Inipig-combine mi ang Kojic with vitamin E. Kasi pag ang vitamin E, pareha sa skin. Ang Kojic pampaputi. I-combine mo yan, mas lalong Mas madali lalong ang epekto. Oh, yes. Sige po. Anti-aging na rin diretso ini. Itong saruman, itong color yellow. Ini po. Oo. Yes, ini 3 times ang pagkaglutan niya with intense whitening and vitamin C. Okay. Kasi ang vitamin C, pig-combine may masagluta tayo. Kay puhan kaya yan, may combination ka. Okay. Ang glutathione kaya, kung talagang gusto mo magpaputi, actually ang gluta, usually ang aram ta kani, ginagamit lang ni sa cleansing kang kidney. Okay, opo. Pero ginagamit lang niya sa beauty and wellness. Kasi si mga morena gusto Nagpuputi magpaputi, pa, oo. ini ang ginagamit nila. Mm. Pig-combine ni kaya 3 times kasi mas madali siyang magpaputi. Weeks lang gagamiton mo, mga 2 weeks lang maputi ka na. Okay. Usually ini ang ginagamit ko eh. So, Kaya pala siya? ang ano kang skin ni Yun ang ginagamit ko kasi Miss Mel's product ni talagang- dapat ikaw mismo ang dapat mismo. oo. Okay, parang itong gusto ko nagpupula-pula siya na Oo. Pero makopa. pang-artista ba? Yeah. Kaya lang na may edad na kay kita kang hubin pa daw. Kato daw. Sige po. Kaya ang product mi pigle level up mi iba ni sa market pero makamakukuha ka ni sa market actually. We're open for distributorship and resellers. Si mga walk-in, ma'am. Si walk-in, malag kami ng office sa Naga. Actually, pwede sila magamit kani. Okay. Oo. So, sa nagam, de pangunyan, mapa. Mayo pa, actually, nagtao lang ako kani mga sample sa mga introductory lang kaya. Okay po. Pero pig-free ko niyo para mismo ikaw makagamit ka. I-free ko naman ni sa imo. Wow. Very Para good, very good. doble man na sa iyong pagkagwapo. Naaara. Ako Ay, iba sa iya, Clorox. Sunroof with bliss. Mas mabilis yan. So, isang minuto sa usaw, ang puti mo na, di ba? Maduma na po ako.
Bagay po. Sige. ini yung pantulo, ini yung collagen, ini ang pinakano. Kaya sinabi mo reversa, pag sinabing reversa, it comes from the word reverse. Maski pero baliktadon mo. Whatever happens sa paggamit mo kani, may collagen. Ang collagen, ma'am, ano ang nagiging epekto sa hawak? Elasticity ng skin. Okay. Yaon dyan si anti-aging, mga antioxidant na mga ano sa imo. Actually, nagagamit din ako collagen. Kaya 56 naman ako. Okay. Day ako Wala lata. ta. Garo lang ko 60. Joke. Asaruan ko ka mo. Pag-combine mi man ini double power age control. Okay. Para ni sa mga 40 plus na may gusto nila mahali ang wrinkles, mga fine lines. Yun yung dapat mong gamitin, collagen. Sa gabos na hawak o sa mukha lang? Pwede sa mukha ni, pwede sa hawak. Pwede sa, okay. Di mo palang pagsabunod, baka magpuruti naman ako. Baka ilikot na kita, kararong na kita kaya. Para sa mukha, sa skin lang siya. Okay. Pwede. Kasi ang collagen ngayon, araw mo mabaga kung ano ang collagen, Ayan, anti-aging yan. Oh. Ini ang pinakamagaling na gamitong, ining tulong ini. Ayan. May mga, siyempre, Ate Melds, may Yes, mga hapot siyempre ang sa yung mga viewers. Opo. Kasi usual ang iba, itong mga ordinaryong mga sabon, ang mga pampaputing nababakaldalan sa mga konsain-sain lang, ang mga pigahapot ninda, ano yan, pag naggamit ka, hindi ka pwede magpainit, baka masuluan sa iyo. Ay, ma'am. yan ang pinakamagaling na hapot mo. Ini Kojic. Ginipig-create mi ni Kojic. Ang ibang kayong Kojic na ginagamit, bawal ka magpa-init. Ini pwede ka magpa-init. Magpainit, Kasi may okay. sunscreen siya, diretso. Okay. Day ka Day masusulo, day ka itong kang Kojic na ginagamit. Kaya, ini yung ginamit ming mga sabon mo niya, pig-produce mi, upgraded na ni. Pig ano mi na, level up mo sa panahon na ni. Kasi ang mga Kojic na ba, itong mga pupurutol-putol lang. Sa sentro ba nga? Oo, Pero ano yes. nga, sa 5 lang, pak! Pero ka nagbakal din ni ilan. Kaya paggamit mo, kabanga man ang maputi mo. Sa singkuhon ka man lang. Medyo may presyo pero quality mo Quality kaya. man talaga ang Oo. product. Ang Okay. products niya. Iyo po. Siyempre, mahapot din, sa impo, mababakal ang mga produkto mo po, Ate Melds. You can reach me out sa Okay. cellphone number. Okay, Ako ano pong sa cellphone number ni Ate Melds? Pwede ito pong isabi. open for ako po sa TextMate. Joke lang. Naghahanap ang aligi! Aligi girls! Aligi girls! Sabi pati Dio ni Ate Wilma, magayunon ang guest kang dusbosabos. Yeah. Salamat na maray. Part po ko kang aligi girl. Tapos yung kama. Ayan, sige. How about this one po? Ini pong powder. Detergent. Ini yung si pinaka-old me product. Actually, available pa niyo. 1 kilo, this is 1 kilo already. Actually, tulong klase niyo. Kaya lang nadala ko para sa colored na mga bado. Okay. Ini yung ang powder niya bako itong, kasi sa detergent kaya, iwang kitang klaseng, duwang klase yan. Itong machok. Itong may chok, itong sarong mainit sa kamot. Pag sinabing mainit sa kamot, grabe makusugo na maray. Ngunyan ginibuming mild. Mga pirang scoop mo lang kaniyo, saka mahamot siya, may conditioner na siya. Fabric. Very good. Oo. Ano ba kaiba ka ni ma'am sa ibang powder na Sa ibang nabibenta mild siya. Mild lang. Mild siya, tapos mahamot talaga siya. Kasi ikaw ba kitang inapot na may mga detergent kita, powder detergent, pero mayo, sinasabing sa colored ngayon, may mga suway-suway na So, exclusive specific. mga puti. Iba kami exclusivity. Okay. I see. Sa minsan, pag nagluludas ang Oo, dicolor. oo. Dicolor. Pati So, si brown why? mo, puti na. So, ayan. So, ayan, ano. Mami ba kang Facebook page na pwedeng i-PM ka? Ay, ikaw. Sige po. Oo. Invite ko Ang FB page ko is Melts D. Igwamang pa yung kaming website, Manaventures plus in INC. Okay. Apo. You can reach me out through my CP number 0917-882-8200. Ma'am, si gusto magbenta, limbawa, gusto niyo maging Reseller. We're open for Oo. distributorship. Igdi Distributorship. sa Naga. Kung gusto, interesado po kamo, just message me through my FB account or sa cellphone number. And I will help you to have you double your income. Tama. Okay. We're open for reseller at reseller din.
para magbenta ka niyo ano. Actually, magayon siya mga products. And sa pa po sa question, gura ano man po da ang mga presyo kang sa Ay, Sige ma'am, saro-saron ta. Ini po, same man lang yan. Tigo 120. 120 Yes. sa market. Mayo siya sa market. May They sa may pick market. out sa Okay, market. oo. Kasi pag sinabi mong market, sa mga supermarket, igwa. This is exclusive lang para sa mga income generating na. Okay. Ini po na Direct selling. Direct Yeah, selling. we're into direct selling company. How about this one po? Gura ano po? Same man, 100 lang ni. Sarong kilo, 100 pesos. 100 pesos. Yes. So, Mga kalaban ng 1,000 na ano. Oo, ano lang po yan itong Panyo. panyo. Sige ma'am, invite po si mga gusto pong maging reseller, si gusto magtangkilik ang mga product po kang mana. I am inviting everybody sa gusto magkaigwa ng extra income na mag-reach me through my FB account. Madali man lang po matandata, apelyido ko po D. Tapos, I will help you kung paano maging distributor and maging reseller ka sa mga product. Okay. So, Ate Melds, salamat po. Thank you po. Thank you so Giraray much. sa Thank you sa igdi po sa samuyang programa and nahiling niyo po ang kagayunan kan sa imong mga products and sana magpadagos po na magkaigwa ng mga resellers and then syempre yung mga gusto pong mag-negosyo din, di ba? Oo, kasi Siyempre, Bicolano At product. the same time, gustong magpaputi, gustong magpa-ano ng Pagayon. skin, pagayon ng Kasi skin. inangunyan ang mga beauty. Dapat dahil lang kita perming nagtatrabaho, dapat asikaso tama sa Ma'am, diri sa ta. online pala, gusto magbakal online. Mayo kaya man sa online. Talagang direkta lang. Direkta lang sa Direkta lang. Ano ma'am, company. nagdi-deliver ka mo? Just in Yes, case may magbakal oo. ngayon sa Katanduanes, mabakal sa Ay, yes, Sabon. Deliver pinapaship po ni. Pinapaship. Pinapaship. Okay. Pero asaro day naman. Grabe. Lugi naman. May box yan. Pwede. Araw mo. Bultuhan. Ma-order ka sa kung yan. Pero box. Yeah. Sakripisyo mo na unang ano mo yan. Ayan. So, bago kita mag-break sa tuya mo nang basahon si ibang mga comments igdi sa tuyang programa. Sabi ni Ate Wilma, hello Ate Melds, and sabi ni Kuya Alvin Amaro, Isus Marosep. Ano naman si Kuya Alvin man? Gura naman yan, nasimbag na yan. Nasimbag na. Masay ka Gcash. Pakisabi ang Gcash number. 0910-347-2074. Yan, salamat Kuya Jerry sa pag-send sa Kaya Gcash. dyan, salamat sa imo. And shout out po, Llorera family from Lupi, watching from Cavite. Maraming salamat po sa mga Siyempre kay John Joseph Ray Orduna, watching from Lagnoy. Oy, Dusmo. Oy, sa kuyang bagong barkada, kay Kuya Fernan Flores, si Kuya Guaps. Yan. Sinagiray kan sa kuyang laptops. Ayan. Hindi ko alam kung nag-iarahay na ning agum. Paperay. Kay Kuya Lionel Griba, pari marina pagkabanggi. Sa kay Sir Ace Permante, watching from Bongbong. Oy! Mhm. From Bongbong. Kay Pading Nico, dyan sa Metro Manila, God bless po sa Indo Dos Bosabos, more blessings. Salamat Padi. Ini Salamat. si Kayla Saragosa, ano ni, nasa abroad ni. Aha. Ma Kayla Saragosa. Oy, nasa abroad. Ano ba yan? Dollar, Bekenemen! Gcash number. 0910-347-2074. Marigmato naman ay pagkabot sa Gcash. Mag-ulog na kamo, baka duwang aldaw na lang yung programa, may. May pabayad ko rin. May mabahay ko rin. Isa ng payong na ni, ganagamit yung panguran, pang ilaw. Okay. Sige. Sige po, mabalik po ang samuyang programa. Giraray, salamat po kay Ate Mel sa pag-hindi po sa tuyang programa. Salamatan po and nabistado mi po ang sa imong mga produkto. Okay. Salamat po. Ate Mel, you. invite mo Giraray sa tuyang mga viewers para... Ini-invite ko mga viewers, sana tangkilik yung Bicolano kaya may sadiri. Yes. Proud Bicolano po ang Bicolano ang nagigibo, Bicolano ang nagpo-produce. Yes. Na sana tangkilik yung kung Support anong our price. own. Support Bicolano product. Okay. Salamat po. So, Okay, thank you. salamat po Ate Mel. Mabalik po ang programang Dos Bosabos.